Maganda rin pinagsikitan. Lasa. Oo, parang ano, parang... Ano? Dito na lang. Makalatan niya. Ito na to. Ikaw mag-video ka na. Ano tayo sa kayo? Tatapag lang. Takot ka rin naman. Si Batman pala. Toro. Si Batman. Ito na. Ito na yung size. Sabi niya. Yeah, I can see. Ano si Green man yan? Ano si Green? Ayun. Ikaw mo na? Oh. Picturean mo nga kami. Ano? Green soldier. Lawa talaga ako ni Kuya. May chap. Ito, tara na. Ito.
This next song is from Zach Pagilio. Ito hindi. This is entitled Unity. Kaya dito paano? Nagparamdam ito, pero sabihin mo sa akin ang dumapo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako. Sa'yo lang walang mayroon ka na mahal kung kaya't ako'y di mo pinayos. Ngunit ganun pa man nais ko.
Wala.